Wala po kaming malapitan kasi parehas din naman po yung mahirap din po kasi sila mama. Wala din trabaho sila papa, tsaka ani po kaming magkakapatid. Wala po talaga kaming makain. Ayun, nagtataga lang po kami sa tulong po ng barangay. Sobrang hirap po talaga nung nagkaroon ng COVID kasi wala po talaga kahit bigas po wala. Upang matulungan ang mga kababayan nating may hirap na apektado ng COVID-19, ay inununsad ng Department of Social Welfare and Development sa ilalim ng Emergency Subsidy Program ng Bayanihan to Heal as One Act ang Social Amelioration Program na naglalayong magbigay ng 5 hanggang 8,000 pisong tulong pinansyal sa 18 milyong pamilya. Nalaman ko po yung sakto na yun sa social media po. Ngayon, nung una po, hindi po kasi ako naniwala. Hanggang sa in-announce na lang po sa barangay namin na nagbibigayan po ng form para sa sakto. Mula sa 8,000 pisong ayuda na kanyang natanggap sa DSWD, ay pinuhunan ni Haneli ng 1,500 pesos para makapagsimula ng kanyang fishball and kikiam business. So, ginawa ko po nung nakuha ko po yun. Nag-isak ako ng mga pagkain namin. Tapos, yan po, pinangkuhunan ko po yung natira. Kasi kung hindi ko po gagawin yun, wala po kaming pagkukuhaan ng pang-araw-araw namin. Wala rin naman po kasi maayos na trabaho yung asawa ko. Kaya naisipan ko po na ganun. Nang dahil naman sa Social Amelioration Program, ay nagawang makapanganak ni Nikki. Nasa isip na po namin mag-asawa yun na itatabi nga po namin para sa pampaanak dito kasi mahirap po mga anak sa ospital talagang hindi po namin ginastos kasi sa lying in po ako ng anak ko. Sakto 8K po ang binayaran namin dito sa kanya. Kaya malaking bagay rin po. Kung nagkataon po siguro na walang sak, siguro po hindi namin alam kung saan kami kukuha ng pampaanak. Masasabi ko po kay Pangulong Duterte, salamat po sa binigay niyong tulong at salamat din po sa lahat na sakripisyo rin po para sa amin, para sa atin po. Nung una pa lang po naging presidente ka, idol na po kita. Laking tuwa ko po na ikaw naging presidente namin. Buti, nandyan ka po na para may naiisip na solusyon sa gantong COVID-19, saka po may mga tulong ka din pong naiparating sa amin. Kailangan ka po namin, kailangan ka po ng bansa natin. Tama. At Yusek Rocky, no, sa loob po ng 2 or 3 buwan ho nating isinilalim po tayo sa Enhanced Community Quarantine. Yes. Dahil nga ho, pag-ingatan na hindi ho mahawaan lahat ng COVID-19. Naglabas ho ng pondo ang ating Pangulong Duterte, no? Sa tulong na rin po ng ating po mga mambabatas, ay naprobahan na itong batas ito at ngayong Social Amelioration Program. Yes, kasi 19 billion million na beneficiaries po nakatanggap correct, nito. 106 billion pesos Malaki-laki. ang sinabi ng DSWD. Alam naman po natin, itong Social Amelioration Program, ito yung pinakamahalaga nung nagsimula talaga yung community quarantine. Ito yung pinakakailangan ng taong bayan kasi hindi ka pwedeng lumabas, hindi ka magtatrabaho. So ang talagang tulong na ipinabot ng gobyerno, yung pang-araw-araw na kailangan ng isang ordinaryong pamilyang Pilipino. Aminin man natin ho, lahat siguro ho tayo apektado ho dito. Mas lalo na ho yung mga nasa informal sectors. Ha? Yes. Yung wala talaga hong pinagkakitaan tulad ho ng pamamasada at yung ilan po yung mga maliliit na tindahan yung sila ho naapektuhan pero nakatugon po dito ang DSWD sa tulong rin po ng Malacanang.
At bilang pakikiisa sa ika-5 SONA ni Pangulong Duterte, makakausap po natin si National Security Advisor Secretary Hermogenes Esperon Jr. via Vimix. Magandang hapon, Secretary. Magandang hapon, Yusek Rocky and Alex, Mr. Santos. Magandang hapon sa inyo. Good afternoon, At Secretary. magandang hapon sa ating mga kababayan. Yes, ilang oras na lang po, Secretary, ay maririnig na natin ang laman na magiging ulat sa bayan ni Pangulong Duterte. Sa inyo po, ano po ang inaasahan nyong lalamanin ng SONA ni Pangulong Duterte mamaya? Alam mo naman na Rocky, ang ating SONA ay kung sa talagang speech lang ay aabutin yan ng mga 30 to 40 minutes. Pero sa programa, baka abutin yan na mas mahaba pa. Kaya sa maiksing panahon na yan, alam natin na ang ating Pangulo ay kanyang tatalakayan ang mga napaka-importante sa mga urgent matters that our countrymen would like to hear from him. Alam natin na hindi lahat ng bagay ay kanyang masasabi dyan. Kaya nga't mabuti na lang, mayroon tayong tinatawag na pre-SONA. Bago mag-SONA ay meron ng ipinalabas ang ating mga cabinet clusters upang maliwanagan ang mga iba't ibang issue na importante sa ating mga kababayan. Yung ating 6 na cluster ay sinasakop na lahat ang kung ano man ang mayroon tayo sa governance at saka sa kabuhayan. Dito, in the name of national security and the well-being of the nation, there are many topics. Of course, kasama na dyan na alam ko, number 1, ang COVID, tungkol sa COVID-19, kung paano ang ating mga responses and programs para sa mga ito. At pagkatapos niyan ay, siyempre, babalang kasi ng ating Pangulo kung paano natin pasisiglahin ang ating ekonomiya dahil kung panay naman tayo laban sa COVID ay mawawalan naman ating kabuhayan. But there are of course other topics that I wish could be taken up. Ngunit kung hindi man ito mabigyan ng panahon sa SONA, sa maikling SONA nga lang na panahon ng SONA, ay may mga gusto talaga akong mailabas din. At kung hindi man ay sigurado ako na pagkatapos ng SONA ay ating haharapin ang mga ito. At ito ay sasabihin ko na, yung mga ibang kailangan harapin natin. Ito yung mga ending the local communist armed conflict. At alam naman natin na 52 years na yung panggugulo sa atin ng New People's Army at ang kanyang Partido Komunista, na kung wala sana ito ay malayo na ang mararating at kasaganahan ng ating mga kababayan, lalong-lalo na sa malalayong lugar. Mayroon din dyan yung pagpapalakas ng ating posisyon sa West Philippine Sea, sa Philippine Rise, at saka sa baba, sa Sulu Sea. Kailangan palakasin natin ang ating posisyon dyan. At kailangan ituloy pa rin natin ang anti-illegal drugs campaign. At ngayon ay lumalabas naman na kailangan talaga pagtuunan na natin ng pansin ang terrorism at nandito na nga ang ating anti-terrorism law. At maraming ang mga komento dito at mga petisyon. Kaya ating haharapin ito. Alam mo naman na ang sabi ng mga kumokontra sa Anti-Terrorism Act ay ginagamit daw ito para masuppress ang individual liberties and rights. Mali po yun. Meron tayong tunay na terrorism na nandito sa atin. Alam naman natin yan. Alam natin ang Marawi siege. Alam natin yung ginagawa ng ISIS. Alam natin kung ano ang Abu Sayyaf. Ang tinutukoy ng anti-terrorism law ay terorismo, hindi activism. Dahil ang activism ay hindi naman terrorism at ang terrorism ay hindi naman activism. Kaya talagang pagtutuunan natin ang pansin ito, ating gagawin ng anti-terrorism law, ating ipapatupad ito para sa seguridad ng bansa, para sa atin, sa Pilipino. At sigurado ako na
kung magtatagumpay ang ating mga patakaran at pag-implement ang anti-terrorism law, ay magkakaroon tayo ng tinatawag nating culture of security, orderliness, and lawfulness. Yan ang anti-terrorism law para sa atin. Opo. Secretary. Terrorism. Opo, katulad nga po ng sinabi nyo, Secretary, sa kabila po ng ating problema dulot ng pandemic, para sa inyo, hindi pa rin dapat ipagsawalang bahala yung mga dati ng problema na may kinalaman po sa ating seguridad. At bilang mensahe po, Secretary, sa ating manonood, kaugnay pa rin po ng SONA ng Pangulo, kunin po namin ang inyong mga mensahe para sa ating mga kababayan. Ang ating wish para sa ating mga kababayan ay siyempre sana ligtas ang lahat sa COVID, pananalasa ng COVID-19 at sana ay magsama-sama tayo upang may taguyod ang buong bansa. Hindi pwedeng gobyerno lang ang gagalaw dito. Dapat may kooperasyon ng bawat isa. Nang sa ganon ay maging ligtas tayo at ang ating ekonomiya naman ay babalik sa kanyang dating takbo na napakaganda ng ating ekonomiya. So, good health to all. Keep safe, keep well, at I'll also take this opportunity to wish the President good health. Dahil kailangan natin siya. Siya ang ating talagang matatag na pinuno sa mga mahirap na mga panahon na to. Kailangan natin ng isang matatag na pamumuno. At yan ay nakikita natin sa ating Pangulong Rodrigo Duterte. Okay, Secretary Hermogenes Esperon, sir. Maraming salamat po at mabuhay po kayo, sir. Thank you. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay kayo. Thank you po, Secretary. Samantala, alam naman natin po, malapit sa puso ni Pangulong Duterte ang mga overseas Filipino workers o mga OFW. Kaya kahit sa panahon po ng pandemya, hindi nakalimutan po ng pamahalaan ng ating po mga kababayang OFWs. Tunghayan po natin ang ulat nito. Uy, Ma! Anak, kamusta na kayo dyan? Graduation ko na next week. Saan regalo ko? Wow, proud ako sa iyo, anak. Buti naman, makakauwi at makakapagpahinga na si Mama. Anong uuwi? Wag muna, Ma. Ang daming gastusin dito. Sobrang excited na akong umuwi at makapiling kayo. Miss na miss ko na kayo eh. Ma, ano ba yan? Tama masyado. Sige na, mail ako pa ako. Bukod sa mga maletang naglalaman ng mga gamit, ang pangarap na maiahon sa hirap ng buhay ang pamilya, ang siyang naging mabigat na bagahe ng mga kababayan nating OFW sa kanilang pakikipagsapalaran sa ibang bansa. Ako lang yung inaasahan ng magulang ko at lalong-lalo na dahil mahihina na po sila kasi mga matatanda na nga po sila. So naglakas loob talaga ako na mag-abroad para maibigay ko sa kanila yung pangangailangan nila. Yung kalaban lang po talaga is yung mawalay ka sa pamilya. Para sa akin po yun talaga yung pinakamahirap sa isang OFW eh. Kung hindi mo makasama yung pamilya mo sa iba't ibang okasyon. Saka yung sa trabaho namin, napaka-delikado talaga. Hindi mo alam kung makakauwi ka pa. Sa pagkalat ng sakit na COVID-19 sa buong mundo ngayong taon, libu-libong OFW ang apektado at nawalan ng trabaho. Kaya naman marami sa kanila ang kinakailangang bumalik ng Pilipinas. Ako po ay pumunta po ako doon upang magtrabaho. Yun nga lang po, hindi po naging maganda yung buhay ko doon kasi gawa po ng krisis. Yang wala pong maipasahod sa akin yung amo ko. Then tumakas pa ako sa aking amo. Masakit po sa pakiramdam na pumunta ka po doon upang magtrabaho tapos wala ka pong maipadala sa pamilya mo. Almost every month, talagang gustong-gusto ko nung makauwi. Parang kang mababaliw na ba na tapos iniisip mo yung family mo dito back home is anong mangyayari. Tapos kapag ako nagkaroon, paano hindi na kami magkikita? Last pagkikita namin yung kailan ako umuwi, di ba? Dahil dito,
Kasama sa naging aksyon ng pamahalaan kontra COVID-19 ay ang repatriation program para sa mga kababayan nating OFW. Sa bisa ng repatriation program, nasa mahigit 100,000 apektadong OFW na ang nakauwi na sa Pilipinas at nakabalik na sa kani-kanilang probinsya. Pagkalapag ko lang po dun sa Pilipinas, may nag-a-assist na kaagad sa amin ng mga passport. If itinuro po sa amin kung saan yung papuntang swab test. Kumbaga, todo assist sila doon. Hindi ka naman nila doon papabayaan. Alam mo yung sobrang gutom mo sa biyahe. Tapos pagdating mo doon sa Owa, may matatanggap ka kaagad na pagkain. Ultimo yung plane ticket po namin, shouldered po by the government. As in, sobrang thankful po kami na kahit ganitong pandemic, hindi po talaga kami pinababayaan kaming mga OFW. Kaya maraming salamat po talaga sa government po natin. Kamusta na po kayo ating mga mahal na OFWs at inyong mga kamag-anak, mahal sa buhay? I'm sure nakarating na po kayo sa inyong mga pamayanan, lalawigan, home LGUs. Ito po isang ayon na rin sa direktiba ng ating mahal na Pangulo na bigyan ng prioridad ang OFW family reunification. Alam niyo, talagang wala nang mahalaga pa sa amin na makita kayo na kapiling ninyo ang inyong mga mahal sa buhay dahil sila naman po ang punot dulo ng inyong pag-a-abroad. Manalangin tayong lahat, no, na tayo makaraos dito sa pandemya na ito para mapagpatuloy po natin ang ating pangkabuhayan, kundi man dito sa ating mahal na bayan ay sa abroad. Para sa isang OFW na nawalay sa kanyang pamilya sa loob ng maraming taon, isang malaking regalo ang makapiling muli ang kanyang mga mahal sa buhay, lalo na sa panahong ito. Pangulong Duterte, maraming salamat po talaga. Thankful po talaga ako na ikaw pong presidente na nakaupo po. Kay President Duterte po, maraming salamat po sa inyong tulong at napauwi niyo po kami. Thank you po. Sana po marami pa po kayong matulungan na tulad po namin. Tulad ng maletang tatakna ng ating patuloy na paglalakbay, patuloy rin ang ating pamahalaan sa pagbibigay ng tapat at epektibong serbisyo publiko na magdadala sa atin ng tatak ng pagbabago. Nako, Yusek Rocky, no, hindi talaga matatawaran ang mga ginawa pong hakbang ng ating pong Department of Labor and Employment. Yes. No, talagang at OWA. Pati OWA, dahil under ng OWA, ang OWA sa Department of Labor, talagang subsob. Wala. Kita nyo naman po si Administrator Kakdak, halos puti na buhok. Alam mo, one time na-interview ko siya sa Laging Handa. Nasa sasakyan siya dahil may mga inaasikaso ka. Alam niyo po, talagang si Pangulong Duterte, ang talagang kanyang pangunahing direktiba nung tumama itong COVID-19 sa bansa, huwag pabayaan yung mga Pilipino na nasa ipayong dagat. Yung ating mga tinuturing na makabagong bayani. Totoo. So talagang nung sinabing kailangan uuwi sila, maraming di ba alam naman natin yung mga takot, pangamba na magdadala. Pero ang sabi nga ng Pangulo, wala tayong pwedeng gawin sa mga yan dahil yan ay mga Pilipino. Totoo. Dahil nga hindi natin batid ho. Sa ibang mga bansa, kita nyo naman po ang mga nasa number 1. Talaga marami ho tayong mga Pilipino ho doon. Kaya para ho maibsan ang takot po ng ilan po natin mga OFWs, nandito pong gobyerno, kami po ang tutulong sa inyo. Kaya nabanggit nga na lahat po ng mga interview doon, sagot po ng gobyerno pamasahe para lamang sila makauwi. At sa kanilang pag-uwi dito, hindi ho parang wala ho nangyari sa kanila dito. Hindi ho. Nandyan po ang OWA at ang TESDA. Yes. Ngayon po ang TESDA patuloy po sa kanilang pong ginagawa para po sila po ay bigyan ng karunungan, dagdag pong training para po sila ma-equip para sa next move nila, pwede na ho sila hindi na bumiyahe sa abroad. Pwede na naman ho dito sa Pilipinas magtrabaho. Yes, at tayo nga ay para palagyan natin tinatanong na
sa OWA, kay Secretary Bello, ano po yung inyong mga programa para sa mga umuwing OFWs under po sa DOLE, sa AKAP, kahit nasa abroad sila, kailangan paabutan sila ng tulong at siyempre sa pakikipagtulungan na rin ng Department of Foreign Affairs na talaga namang sinisiguro yung ating mga Pilipino na nagtatrabaho sa abroad para lang po mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga pamilya dito. Kaya ang ating pong pamahalaan ay talagang siniguro rin na sa kanilang pagbabalik dito ay talagang tatanggapin sila at bibigyan ng panibagong buhay dahil nga sa naging epekto, malawak ang epekto ng malawak ang epekto nitong COVID-19 hindi lamang po sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Pero di ba may kasabihan nga, Yusek Rocky, na huwag mong bigyan ng isda ang isang tao, turuan mo siyang mamingwit para siya po makakakuha ng isda. Tama rin po yung ginagawa ng ating pamahalaan. Kayo po'y nandito na ho sa ating pumbayan. Hindi lang ho livelihood program sa ibibigay sa inyo. Dapat po ay nasa inyo pong sikap rin po yan. Nandiyan lang po nakaalala. Pangmatagalang. Yes, long term po. Nasa sa inyo po yan. Okay, maraming salamat po sa ating pong mga nakatuwang ho dito sa ating pong ginagawa pong special coverage sa ika-5 SONA na ho, State of the Nation address po ng ating pong Pangulong Duterte. Katuwang ho natin dito ang Philippine Gaming Amusement and Gaming Corporation of PAGCOR, building lives that build the nation. Pati na rin po ang kasama natin si Dita Sandico. Ma'am Dita, thank you so much. At Maganos para sa aming pong mga kasuotan. Magbabalik pa po ang PTV Special Coverage SONA 2020. Diyan lamang po kayo. This special coverage is brought to you by Philippine Amusement and Gaming Corporation, building lives that build the nation, and Development Bank of the Philippines. We build possibilities. What is freedom of information? The Executive Order on the Freedom of Information mandates government institutions under the executive branch to provide the public access to information. On the FOI.
program sa ibibigay sa inyo, dapat po ay nasa inyo pong sikap rin po yan. Nandiyan lang po nakaalala. Pangmatagalang. Yes, long term po. Nasa sa inyo po yan. Okay, maraming salamat po sa ating pong mga nakatuwang ho dito sa ating pong ginagawa pong special coverage sa ika-5Maging kaagapay sa pagbangon, katuwang sa pag-abot ng pangarap, at maging lakas at sandigan ng isang masigasig na bayan. PAGCOR, creating opportunities beyond gaming. Abangan ang pagbabalik ng GSIS Financial Assistance Loan o GFAL sa August 15. Maging praktikal, mag-GFAL. This special coverage is brought to you by Development Bank of the Philippines. We build possibilities. Nagbabalik po ang PTV Special Coverage SONA 2020 para magkaroon tayo ng mas makabuluhang usapan tungkol sa SONA ng Pangulo. Makakasama po natin si Dr. Dennis Coronacion, Dean ng Political Science Department mula sa University of Santo Tomas. Magandang araw po and welcome po sa PTV dito sa ating SONA 2020. Magandang araw rin po sa inyo. So mamaya, Yusek Rocky, kakusapin natin si Dr. Coronacion. Marami po tayong itatanong sa kanya tungkol po sa kalagahan po nito pong State of the Nation Address. Panglima na po ito. Anyway, bago ho yan, dahil po pa rin po sa hirap ng idinudulot po ng COVID-19 pandemic, marami po sa ating mga kababayan ang gusto na lamang pong umuwi sa kanilang mga lalawigan at magsimula muli. Marami rin po tayong mga kababayan na na-stranded sa iba't ibang pong lugar nang ipatupad po ang community quarantine. Paano sila natulungan po ng ating pong gobyerno? Alamin sa report na ito. Hindi namin inaasahan, nagpunta kami dito, nakikipagsapalaran sa hanap buhay dahil mahirap naman sa probinsya. Hindi naman namin inasahan yung pangyayari. Mahirap dito, hindi na natin alam kung kailan pa matulbikan yung problema sa COVID na to. Noong May 6, 2020, sa bisa ng Executive Order 114, pinagtibay ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program. Isang hakbang ng pamahalaan para tulungang makauwi ang mga kababayan nating gusto nang bumalik at manirahan sa kanilang mga lalawigan mula sa mga urban areas, kagaya na lang sa Metro Manila at iba pang malalaking lungsod sa bansa. Kaya nga, nakita namin yung programa sa gobyerno, nag-apply kami, tapos nag-desisyon na lang kami, mag-uwi na lang sa probinsya. Ang gusto namin ginawin sa lahat ng ating mga kababayan as well as sa ating mga beneficiaries under the Balik Probinsya Bagong Pag-asa. Ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa is a long-term intervention for our people here in Metro Manila na gusto ng
babalik or uuwi sa probinsya for good. Subalit kamakailan ay nagpasya ang pamahalaan na pansamantalang ipagpaliban ang Balik Probinsya Program. Ito ay upang agarang matugunan ang dumaraming bilang ng mga locally stranded individuals sa bansa. Mas binibigyang prioridad muna ngayon ang Hatid Tulong Program. Dito mas tinututukan ang mga stranded ngayon sa Metro Manila, alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Duterte na tulungan ang mga LSIs. The OFWs that have landed several days ago nandito sa Maynila. The students that are stranded nasa Maynila. Yung construction worker nasa Maynila. So sabi namin, well, as a matter of urgency and importance, mas malaki ang importansya for the house. Kasi ito yung mga tao na walang bahay at saka walang enough capacity to finance their stay here in Metro Manila. And government naman, as a matter of our responsibility to the people, sabi natin, rather than nagutom sila dito sa Maynila, walang pagkain at saka walang hotel, sobrang mahal. So the government made an initiative which we call Hatid Tulong. Tinitiyak naman na dumaraan lahat sa proper protocol ang mga ihahatid sa kanilang mga probinsya, kagaya na lamang ng pagsailalim sa swab testing. Paraan na rin ito para matiyak na ligtas sa virus ang isang individual pauwi sa kanyang probinsya. Ako po si Marilyn Compraayo, taga Hinabuyan, Villabaliti. Nag-alaga ako ng tiya ko na may sakit na stroke. Tapos pinawian din siya ng buhay. Dali, nandun naman po family ko, may baby po ako doon. Naiwan. Hindi na po talaga ako nakawala. As in, dapat po uwi na ako sa amin sa Leyte po. Sa ngayon, libo-libong mga kababayan na natin ang nakabahagi sa mga programa ito ng ating pamahalaan at naihatid na sa kanilang mga probinsya kasama ang kanilang pamilya. Sa tulong po ni Mr. President po na sa amin na hindi namin kayang umuwi na wala naman kaming kakayanan na pera pang-uwi. Isa sobrang tuwa po kasi sama ko na yung baby ko. Miss ko na kasi. Tsaka gawa nga po nitong programa ng ganito po. Ang laki po talaga natutulong. Sobra-sobra pa po. Sa akin na kahit hindi na po kahit wala na pong financial basta makauwi na po ako sa amin. Yan, alam mo, napakalaking tulong itong hatid tulong sa ating mga kababayan na kasi bigla na lang na stranded sila dito sa Metro Manila. And then nagulat din tayo, Alex, kasi ang dami na halos gustong bumalik sa kanilang mga probinsya. Itong hatid tulong, iba po ito dun sa Balik Probinsya Program kung saan tutulungan sila ng gobyerno. Pero dahil sa marami na nga po na sabi nga ng interview natin kanina kay PMS Assistant Secretary Joy Encabo, nagugulat din sila na ang daming dumagsa, hindi lang LSI, kundi talagang gusto na rin talagang bumalik sa kanilang probinsya na nandito na sa Maynila and then gusto nila umuwi sa kanilang probinsya. Hindi halos hindi sila LSI pero parang nakikita nila na panahon na para bumalik sila. Alam mo naman, Yusek, ang Metro Manila, dito talagang dagsaan po mga probinsyano. Ako po ay probinsyano, ha? Alam naman ho ninyo, galing ako sa Davao. At talagang dito ho ang main talaga ho na gusto hong mamuhay ng marangya. Pero hindi ho batid ng ilan ho natin mga kababayan, pwede ho kayong bumalik ng probinsya at doon kayo magsimula ho. Kumbaga, congested ho tayo dito sa Metro Manila. Kaya ang ilan po natin na stranded talaga ho dito. Kaya ang ginawa natin po pamahalaan, ibabalik ko kayo dyan. Kaya, from macro to micro. Ngayon, responsibilidad po ito ngayon ng mga local chief executive. Nasa sa inyo pong responsibilidad para alagaan muli po ang ating po mga kababayan. Hindi, itong hatid tulong naman, nira-rapid test naman. Yes. Kausap din natin, nandito si Dean, na bago sila pabalikin, at nagkakaroon naman sila ng coordination sa mga LGU. Sinabi nga ng Pangulong Duterte, tanggapin nyo. Kawawa ang mga yan, tulungan ninyo. Kasi sino ba naman tutulong sa mga na-stranded sa Metro Manila? Sino ba naman gusto na magkaroon ng COVID, saan sila pupunta? Yes. Wala na silang inaasahang trabaho dito, so saan sila babalik, di ba, sa kanilang probinsya? Kaya, Doc Coronasyon, ano sa tingin ho ninyo, itong empowerment po sa local government units, it's the responsibility of the local chief executives, no? Tama ho ba yun na
sila mag-alaga para hindi na maghanap ng ibang lugar. Dito mas stranded pa. Tama ho yan. Kasi kung halimbawa po, iiwanan natin sa kanya-kanyang initiative ng mga na-stranded, yung pag-uwi, hindi ho nila kakayanin. Bukod sa hindi pa nga ho fully operational ang ating public transportation system, meron pa rin hong pag-iingat na ginagawa mga local government units. Hindi sila basta-basta nagpapapasok ng mga galing sa labas. Kasi nag-iingat nga rin po sila. So tama rin po yun na mayroon ugnayan na nagaganap sa pagitan ng national government at mga lokal na pamahalaan. Opo, kasi hindi rin naman natin masisisi yung mga local leaders natin dahil kinocontain din nila yung pagkalat ng coronavirus. Bakit? Unang-una, ang kakayahan ng kanilang ospital, ang kanilang healthcare system. So naiintindihan po natin yun, kaya po nagiging inaayos po yung koordinasyon kasi talaga naman katulad po nung nangyari dun sa hatid tulong na maraming ang stranded dun sa Rizal Stadium na sinabi ay talaga nauulanan po kasi yung mga gustong umuwi na talagang nasa kalye, may senior citizen, may buntis. So talagang inamin naman po nila na nahirapan sila i-control. Pero ngayon daw po ay inaayos na ng technical working group ng hatid tulong yan. Okay. So mamaya po habaan po natin ang ating pong talakayan po with Dean Coronasyon. Sa puntong ito, makibalita muna tayo kay Daniel Manalastas live mula ho dyan sa Batasan Pambansa. Daniel, kumusta? Alex, Yusek Raki, isang kongresista nga ang nagpositibo sa COVID-19 swab test na isinagawa. Ito ay si Deputy Speaker Johnny Pimentel matapos niyang sumalang sa PCR testing kahapon. Bagay na personal niya ring kinumpirma sa atin. Kanina ay 21 kongresista ang physically present sa pagbubukas ng second regular session ng 18 Congress. 302 sa kabuuan ang dumalo sa unang araw ng sesyon. Ang iba ay sa pamamagitan ng video conferencing. Base sa unang inanunsyo ng Kamara, ang mga present kanina sa sesyon ay sila ring a-attend sa State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Duterte mamaya. Base sa unang inanunsyo rin, 50 lang o 50 ang pwede sa loob ng plenaryo. Mahigpit pa rin ang seguridad ay pinututupad dito sa loob at labas ng Batasang Pambansa. Kalata mga security personnel at kapag ikaw ay walang katibayan na sumalang sa rapid testing ay hindi ka papapasukin. Alex, Luis Agraje. Okay, maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas mula po dyan sa Batasang Pambansa. Mabigat po na pasanin ng mga suliraning pangkalusugan bago pa man ang COVID-19 pandemic. Kaya naman isang mahalagang proyekto ang ipinatupad para makatulong sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong medikal. Para malaman kung ano ang mga ito, paano ito nakakatulong sa maraming Pilipino, panoorin po natin ito. Na-diagnose ko na may cervical cancer po. Saka diabetic din po ako. Sobrang hirap po kasi minsan po kailangan nakukonfine po ako sa ospital So nangyayari po, naiiwan po yung mga anak namin sa bahay na wala po nagbabantay. Sila-sila lang po. Sinasabi ko lang po na may sakit si mama, kaya doon lang sila sa bahay, huwag silang lalabas. Kasi ako, kailangan ko magpagamot para kahit pa paano hahabig po ni mama, alagaan ko pa sila. Kwento ni Cherilyn, nahihirapan siya sa bayarin sa ospital at laboratorio na kailangan para masuri ang kalagayan niya. At sa katagalan ay hindi nila ito kakayanin. Mahal po kasi sa mga laboratory ko pa lang po, sobrang napakamahal po kasi laboratory sa dugo. Minsan po kailangan ng CT scan, kailangan po ng gumagastos po talaga kami ng mga nasa 15,000 po lahat, hindi lang po yun. Every time po kasi, weekly, tuwing pupunta po ako ng doktor, kailangan po ng bagong laboratory. So kung every week po ako nasa hospital, every week din po ako dapat may laboratory bago. Ayon sa isang pag-aaral noong nakaraang taon, 40% ng mga Pilipino ang hindi sigurado kung may kakayahan silang bayaran ang magastusin sa ospital. Kaya malaking kaginhawaan para kay Cherilyn at sa mga Pilipino ang ipinasang panukala na Republic Act 11463 o ang tinatawag na Malasakit Center Act of 2019. Isang proyekto ng gobyerno na handa para tugunan ang financial at medical assistance para sa mga Pilipino.
Sa pagpapatayo ng malasakit centers sa mga ospital, napadali na para sa mga pasyente ang paghingi ng tulong medikal at pinansyal mula sa mga ahensya ng gobyerno. Nung na-confine po ako, si Malasakit po yung lumapit po sa amin. Sila po mismo yung nag-reach out sa amin. Sa tuwing mako-confine po ako kasi wala po talaga akong binabayaran. Tapos pwede pa po akong lumapit sa mga laboratories, sa mga ultrasound, CT scan kasi mahal po siya. And then yung gamot po na pang-chemo ko, sila din po ang nag-shoulder lahat nun. Kung wala po yung Malasakit, malamang po na hindi magiging tuloy-tuloy yung gamutan ko. Kung wala po yun, baka hindi po ako umabot sa punto na to. Para kay Pangulong Duterte, lahat ay Pilipino, Mailonggo, Mabisaya, Matagalog, dapat makinabang. Kasi po, pera ng Pilipino yan. Pera ninyo yan, hindi namin yan pera. Ibinabalik lang namin sa inyo. Wala siyang ibang hangarin sa inyo, hindi kabutihan. Dahil mahal namin kayong mga Pilipino. Sa ngayon, mayroon ng 74 na malasakit centers ang nasa iba't ibang panig ng Pilipinas, kung saan libu-libong Pilipino na ang natulungan sa loob pa lamang ng mahigit 1 taong operasyon nito. Kay Presidente, sobrang salamat po. Sobrang laking tulong po sa aming mamamayang Pilipino, sa aming mahihirap. Hindi niyo po masusukat kung gaano po yung pasasalamat namin sa inyo. Hindi. Yun, malaking bagay ang malasakit centers. Well, anyway, balikan na natin si Dr. Coronacion, ang dekano ho ng University of Santo Tomas sa Political Science Department po yan. Dean, unang-una, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano ba ho ang kalagahan po ng State of the Nation Address o SONA? Well, ang SONA po, traditionally, ito yung pagkakataon na binibigay sa ating Pangulo upang kausapin niya ang mga mambabatas natin, upang hikayatin ho sila kung ano ang yung mga batas o mga priority bills na sana ay ipasa ng mga mambabatas natin alinsunod sa programa ho ng ating Pangulo. So kasi alam niyo ang sa sistema ho ng ating pamahalaan, hindi kayang gawin ng Pangulo ang lahat ng mga ninanais niyang magagandang gawin para sa ating bayan. So kinakailangan ho, ilan sa mga programa niya ay transform into laws o dapat maisabatas para mapatupad ang mga ito. So, pero din, kakaiba ngayon, no? Dahil we are facing like crisis at the pandemic. Maaring yung pong una at yung pangalawa, pangatlo at pang-apat po niyang SONA, talaga na ilahad-lahad na ho niya kung ano pong mga priority bills po ang gusto ho niya. Pero ngayon, anong dapat po bang lalamanin ngayon? Tungkol po ba sa COVID, how to fight COVID-19 and how we can recover dito? Opo, inaasahan natin na ang isa sa mga importanteng babanggitin ng Pangulo ay kung paano natin patuloy na sasagupain ang problema na dulot ng COVID-19. Alam naman po natin lahat na marami nang naapektuhan at patuloy pang dumadami. So, gustong-gusto marinig ng ating mga kababayan kung paano ba ito susugpuin ng ating pamahalaan o paano mapapahinto. Although alam naman po natin na sa kasalukuyan, yung mga sinasabi na vaccine o yung mga treatment ay nasa testing stage pa naman. Kaya naintindihan ko po ang ating Pangulo na talagang mahirap naman talaga yung pinagdadaanan at yung kinakailangan maghanap ng solusyon, permanenteng solusyon sa problemang ito. Ngayon, ang isa pa pong inaasahan ng taong bayan na marinig sa ating Pangulo ay yung economic effect ng pandemya na ito. Kasi alam naman din natin na marami nawalan ng trabaho at marami nagsara mga negosyo. Yes. So, inihintay po natin mula sa ating Pangulo sa sonang ito kung ano ang mga konkretong programa na nais niyang ihain at hingi niyan tulong ng ating mga kongresista, mga senador sa kanyang magiging solusyon patungkol sa mga economic problems na kinakaharap natin. Pero Dean, bilang political analyst, gaano po kalaki yung influence ng sasabihin ng Pangulo para po mabigyan daan itong mga priority bills sa harap po ng ating mga mambabatas? Malaking bagay po. Although, kagaya po ng nasabi kanina ni Sir Alex,
kakaiba po itong zona na ito kasi for the first time in history, hindi sila magkakaharap. Kaunti lang, sila, limitado. Oo. naka-online po sila at hindi pa ho ito nangyari. So, yung bang physical and direct contact between the President at saka our congressmen and senators, even though hindi ho mangyayari yung walang ganong component ngayon na may direct contact, kinakailangan ho maibigay pa rin ng ating Pangulo ang kanyang mensahe kung paano nga sosolusyonan ng mga kasalukuyang problema. Importante ho kasi sa panahong ito, kailangan natin ng leader. Yeah. At yung malinaw na vision niya kung ano ang plano niyang gawin sa mga nalalabi pang taon ng ating Pangulo. Ang sinasabi nga ho, ang buod daw ho ng mga na magiging talumpati po natin po Pangulong Duterte is more on giving hope to our Filipino brethren, no? Na kailangan dito ho. Kasi yun ang kailangan natin ngayon sa ngayon. Pag-asa talaga. Kasi Bagong pag-asa. Marami na nagiging desperado. Yes. Totoo po yan. Wala ng pag-asa sa ating mga kababayan. So paano ho yan? Based dun po sa kanyang magiging siguro direktiba sa ating po mga lawmakers, sa tingin ho ninyo, what are the priorities? Ito pong binabanggit na Bayanihan 2, which is the recovery to heal, Bayanihan to recover as one. Anong mga salient points sa kailangan po doon? Ang pagbibigay ho ba ng ayuda pa rin po ba, Din? Well, sa tingin ko, dapat hindi naman mawawala yun. Dapat ipagpatuloy pa rin. Very crucial po yung pondo na manggagaling sa ating pamalaan. Bukod po doon, sana po mapaigting rin yung pagtulong pagdating sa aspetong medikal. Kasi alam niyo ho, marami sa mga kababayan natin ang natatakot na pumunta ngayon sa mga ospital. O kasi natatakot sila na baka mahawa sila pagpunta sa ospital. So, I hope na kagaya po nung napanood natin kanina, yung programa ni Senator Bongo, kumbaga man mayroon nung alternative means para magkaroon ng access sa gamot ang ating mga tao na hindi na kinakailangan pumunta pa ng hospital. At Din, isa rin po siguro yung trabaho, no? Isa sa mga pangunahin pong programa ng ating pong gobyerno under Duterte administration, ito pong triple B, build, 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 Din, no? Magandang infrastruktura para sa mas magandang bukas at naantala po mga proyekto sa ilalim po ng build, build, build program dahil po sa mga ipinatupad po mga community quarantine. Marami pa rin pong mga mahalagang proyekto po ang natapos sa nagdaang pong taon. Ano sa tingin ho ninyo magiging ano po dito, Din, in terms of work? Siguro marami pa mga proyekto naka-standby Pero panoorin muna natin ito, Allen. O sige, panoorin muna natin itong report na ito. Taga North Caloocan po ako and ever since nung college, nagko-commute na ako. So siguro mga nasa 9 or 10 years na rin ako nagko-commute. Mahirap yung biyahe doon kasi talagang madalas traffic, madalas walang masakyan, tapos mahaba yung mga pila, tapos ngayong pandemic, instead na may mga direct na biyahe papunta ng Cubao, ng Ortigas, sa work ko, naging limited palalo yung mga masasakyan. Kaya mas naging challenging. Yun, imbis na ipapahinga mo na lang, mauubos pa yung oras mo sa pagbiyahe. Sobrang traffic talaga yan, siksikan. Dito sa Di Aranita, Bonifacio, Di Masalang, sobrang traffic dyan. Ang problema namin dyan noon, yung mga pag naka-traffic, itong mga magnanakaw, napakarami, mga bata, matanda. Saka, pag kami naka-aksidente sa mga maliliit na sakyan, yung katulad ng motor, yung pag sumagi sa truck, lagi kami may kasalanan pagdating sa pulis. May mga truck ban at pass-through stickers na pinapatupad ang mga LGUs dito na kadalasan ay nagiging balakid sa unhampered na delivery ng mga karga natin. Katakot-takot na traffic din ang inaabot ng mga drivers natin sa pagdaan sa mga kalsadang ito dahil kadalasan
ay kasabayan nilang dumadaan dito yung mga pampasaherong jeep, mga tricycle, at mga motorsiklo. Bukod pa dito ay may mga tao din po na bigla-biglang tumatawid ng kalsada at nagiging sanhi ng aksidente. Nakadalasan po ay isinisisi sa mga truck at ang mga trucker po ang pinananagot sa mga gastusin nito. Malaking tulong ang pagsasaayos ng mga infrastruktura sa pamumuhay ng mga Pilipino. Inaabot ng 1 hanggang mahigit 2 oras ang nagiging biyahe mula NLEX papasok sa pier ng Maynila. Mas matagal pa kung maiipit sa matinding trapiko. Kahit na ipinatutupad ang community quarantine sa bansa, ipinagpatuloy ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang mga proyektong pang-infrastruktura. Nung nasa ECQ pa tayo, nag-request kami ng special authority to resume construction. Kaya tuloy-tuloy na po ang construction namin sa DPWH. Kaya sa tingin ko naman sa ating mga big ticket projects, makakahabol pa rin kami sa deadline. Halimbawa, itong Harbor Link nakakabukas lang nung 15th of June. At ngayon po, ginagamit na po ng ating mga motorista. June 2020, binuksan ang North Luzon Expressway Harbor Link. Ito ay 2.6 km project mula sa Caloocan Interchange, C3 Road sa Caloocan City, patungo sa Regional Road 10 sa Navotas City. Extension ito ng lahat ng elevated 5.6 km Harbor Link Segment 10 na nagmumula sa Karuhatan, Valenzuela City hanggang Malabon City at Caloocan Interchange sa 5th Avenue, Caloocan City. Halos 5 minuto na lamang ang biyahe papuntang pier sa Maynila. Napakalaking bagay na magkaroon tayo ng Skyway papuntang Road 10, yung tinatawag na Harbor Link. Nararamdaman ko na naibsan na yung traffic. Malaking tulong din yan para sa mga commuter. Siyempre, may mga direct na pwede ng daanan, hindi ka na maiipit sa traffic. Napabilis at naging maginhawa ang biyahe ng mga truck natin. Hindi kasi ito sakop ng truck bans. So, naging tuloy-tuloy ang biyahe ng mga truck natin dahil dito. Mas ligtas din ang mga biyahe ng truck dahil puro expressway na po yung mga dinadaanan nila. Sa part po rin namin ng mga trucker ay mas tumaas po ang productivity namin dahil sa malaking ginhawa at bilis ng biyahe ay hindi po gaano napapagod yung mga drivers namin sa mga biyahe nila. Maliban dito, marami pang proyekto ang Build program sa infrastructure, flood control projects, energy facilities, social infrastructure, at maging iba pang pasilidad ng mga apektado ng COVID-19. Hangad ng DPWH na marami pang matulungan na motorista sa pagtatapos ng bawat proyekto. Samantala, balikan naman po natin sina Aljo Bendio at Angelique Lasso na nasa Batasang Pambansa. Aljo, Angelique? Lisa, thank you. Angelique? Ayan, maraming salamat, Yusek, Rocky, and Alex. At dito nga po, bumuhos ang malakas na ulan kanina. Pero ngayon, wala na. Tumigil na ulit. Makulimlim pa rin. Pero makulimlim pa rin. Nag-aantaway pa rin po tayo, para sa pagdating ni Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang SONA. In the meantime, ito rin ho ang inaabangan ng ating mga mamamayan. Yung pong mga programa ng pamahalaan na makakatulong talaga sa kanilang kabuhayan. Ang dami ho kasing nawalan ng trabaho. Totoo yan. Hindi naman talaga kasi pwedeng nung tayo po yung nag-initial lockdown, na hayaan natin din na nasakali ang mga mamamayan, ang mga kababayan natin dahil nga po sa peligro dulot ng COVID-19. Pero isang balancing act talaga ito, kabuhayan at buhay. So syempre mahalaga ang buhay, mahalaga ang kabuhayan. So yan ang wini-weigh yan ng ating pamahalaan, para masiguro naligtas tayo habang tayo ay naghahanap buhay. Yan, so yung inaabangan natin itong economic recovery plan ng ating pong pamahalaan, And ito po yung pangalawa sa pinakahuling State of the Nation address ng Pangulong Rodrigo Duterte at unang isinailalim sa enhanced community quarantine ang buong Luzon. Pero meron pa rin tayong community quarantine ngayon. Nandito na tayo sa tinatawag na general community quarantine.
Kaya nga, batay sa sinabi ni Angelique kanina, mga kababayan, marami po talagang naapektuhan ng pandemic na ito. Marami po nag-shutdown ng mga factories before, yung mga essential businesses nawala, yung airline companies talagang apektado. And ito po ang sitwasyon sa loob mismo ngayon ng batasang pambansa habang inantabayanan ang pagdating ng Pangulong Rodrigo Duterte. Yes, and of Makikita course, natin yes. nag-uusap si Senate President Tito Soto and Speaker Alan Peter Cayetano. Alright. So again, ito pong recovery plan ang ating inaasahan mamaya. Bilang oportunidad itong SONA, JIC, no? 2% itong kabuuan na overall comprehensive plan kung paano po talaga makakabangon muli and paano makakasurvive sa pandemic ang Pilipinas. Ayan, andyan na po ang dalawang helicopter ang nakikita na sa Himpapawid dito sa Batasan Pambansa Complex at inaasahan yan ay darating na ang Pangulong Rodrigo Duterte. Okay. Alright. Alright. Tuloy-tuloy tayo ha. So again, inabangan natin ang pagdating ng mahal na Pangulong Duterte para sa kanyang ikalimang State of the Nation Address. Actually, may mga practices tayo sa mga traditional practices kapag dumarating ang Pangulo dito sa Batasang Complex. Normally, in the past, sinasalubong siya ng Chief of Staff. At kasama din yun yung Sergeants of Arms. Yung pong mga sa Senado at sa Kongreso kasama rin. Eventually somewhere along the way, lilisan na po yung Chief of Staff at magte-take over na yung mga Sergeants of Arms to indicate yung supremacy ng civil rule, na civilian rule. So sila, sa mga nakalipas po kasi na SONA, nagtutungo sila dun sa PLLO. Yun yung Presidential Legislative Liaison Office. Kasi dyan po sa office... Deviate tayo konti dito sa prosesong yan. Diyan kasi sa opisina na yan, yun yung pinaka-opisina ng Pangulo dito sa Kongreso. And in the past, nagpupulong po dyan ang Senate President at ang Speaker of the House, kasama po ang ilang pang mga miyembro or opisyales ng Kongreso. Dyan po sa PLLO. But of course, dahil we are on special times, under special circumstances, iba ho yung maaaring nating asahan mamaya paglapag po ng helicopter ni Pangulong Duterte dito po sa complex. In fact, kanina nabasa ko nga ang isang artikulo sa online na JIC that the approval itong proposed Bayanihan to Recover as One Act, itong Bayanihan 2 on the third and final reading, ang top priority ngayon ng Senado. Alam natin, ang Executive Department sa pamumuno, siyempre ng ating pong Pangulong Rodrigo Duterte, ay magsasalita, mag-uulat sa bayan at hingin din ang approval mismo ng mga representante, itong mga kongresista, ang taong bayan mismo. The representatives, the House of Representatives, itong mga kongresista, ay mga representante ng bawat distrito ng ating mga botante at ang Senado ay sa buong kapuluan. So, mapapakinggan natin mamaya kung ano pa ang nais na hingin ng Pangulong budget, lalo na sa pagtugod natin sa pandemya nito at ilang pang mga programang pang-ekonomiya, hindi lang sa COVID-19. Again, itong recovery plan ang asahan natin. And siyempre, yung pagbigay pa ng karagdagang trabaho and guidepost to all agencies para po magkaroon tayo to create and implement policies para po i-restart ang ating ekonomiya. Okay, so inyo po nakikita ang ating pong sa screen ngayon, ang paglapag na po ng helicopter kung saan ito lulan po ang ating Pangulong Rodrigo Duterte. Buti naman at nakisabay ang panahon. Kanina napakalakas po ng buhos ng ulan, pero sandali lang, mga ilang minuto lang, diba? 30 minutes to 45 minutes ang ulan dito po sa Batasang Pambansa. At halos hindi mo na nga mapansin na basa yung sahig ngayon, ang kalye. Okay, so maganda po yung weather ngayon. So hopefully hindi naging masyadong malikot yung paglipat. Anyway, kanina nakita natin dito si Secretary Berna Puyat ng Department of Tourism, si Secretary Ed Anyo, Secretary Lorenzana, si Secretary Harry Roque,
si Secretary Bautista ng DSWD, Secretary Lopez ng DTI, si Secretary Dar ng Department of Agriculture. Nandyan din po si Secretary Duque. Duque, Secretary Bello ng DOLE, si Secretary Galvez, gayon din po si Cabsec Nograles, si Executive Secretary Medeldea, Secretary Guerrero Guevara ng DOJ. ng DOJ, okay. At Secretary Dominguez and Secretary Tugade ng Department of Transportation. Ayan na, Angel po. Okay. Kitang-kita natin ang aktual na pagbaba ng Pangulong Duterte. Lulang po siya ng isang helicopter. At may mga nag-a-assist sa kanya ngayon, mga kaibigan, papasok dito po sa Batasan Pambansa Complex. Kasama niya si Senator Christopher Bongo. Okay, and some personnel coming from the Presidential Security Group, mga PSG. Napag-igpit po ng protocols ngayon dito sa Batasan Pambansa. Again, yung mga nakapag-swab test na siguro ay yung Actually, ibang mga secretaries. Yung mga nasa loob na ng nakapag-swab test na sila. Nauna po yung pag-swab test kanila. Lahat po kasi ng mga guests na talagang makakasama sa loob ng plenary session ay nag-swab test na a few days ago dahil yung results niyan mga 2 to 3 days. 2 to 3 days. Yung mga nagpa-rapid test kanina ay ang mga nandito po sa labas ng session hall. So, papasok na po ng mismo sa plenary hall ang Pangulong Duterte. Again, hindi po natin susundin yung mga nakagawing tradisyon ng State of the Nation Address dahil napaka-unique ang SONA 2020 because of the pandemic itong COVID-19. Yes, and nabanggit nga ito na this is a blended type of SONA rin. To announce the arrival of President Rodrigo Pakinggan muna natin sa loob ng Duterte. Batasan Pambansa. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, Rodrigo Duterte. Please rise for the nation's prayer. Makapangyarihang Allah. Makapangyarihang Ama. Makapangyarihang Ama. Makapangyarihang Ama, May gawad ng langit at lupa. Bagamat kayo ang nagtaas sa hari, kayo naman ang aming Diyos na lubusang makabagin at ang inyong kapaitan ay walang mahal. Buong pagpapakumbaba kaming lumalapit at humihingi ng inyong kapatawaran sa aming mga pagkakasala sa isa't isa, sa aming pagwawalang bahala, sa kalikasan at sa iba pa ninyong mga nilikha. Hilumin ninyo kami ang aming mga karagatan at mga kagubatan, marapatin ng muling maging daliwan ng inyong mga biyaya. sapagkat kayo ay patuloy na namamayani sa lahat, maging sa salot na aming kinatatakutan. Tulungan ninyo kami na mahanap ang lunas sa laganap ng pagdurusa. Mangusap sa bawat puso namin, muling ipadama sa amin ang inyong pag-aadya. Patatagin ninyo ang mga kumakalinga sa mga may sakit, ang mga patuloy na nangangailangan sa amin, gantipalaan at pagpalain ang mga tumutulong sa nangangailangan, nang sila ay patuloy na tumatalima sa inyong pahiwatig. Itinatalaga namin sa inyong patnubay ang aming Pangulo. Mga namumuno sa pamahalaan at pribadong sektor, Pagbuklo rin kami
sa pagharap sa mga hamong darating. Nang may pag-asa at katatagan ng Kaligtasan siya nawa. the people and country.
We share the griefs of their families. Men of inflexible patriotism. Like Mabini,
We need times. The salary in standardization law of 2019 of establishing the National Academy of Sport. Of our collective milestones and the details of accomplishments that remind us that perseverance, patience, determination will help us move forward even in the most difficult times. We issued last year the Executive Order number 100,
establishing the Diversity and Inclusion Program as national program of the government. We want to end discrimination of persons on the basis of age, disability, ethnicities, sexual orientation, and gender identity and expression, and other character traits. My administration always believed that freedom from illegal drugs, terrorism, corruption, and criminality is itself a human right violation. Part of our efforts to uphold human rights is protection of the rights of children and the right against discrimination. Early last year, I signed Executive Order number 92, creating the National Council Against Child Labor. Government efforts to protect the rights of children will be amplified to prevent, reduce, and eliminate any form of child labor. Our achievements along this line will have been extolled by an overwhelming number of fellow member states in the UN Human Rights Council during its recently held 44th session last June. Rest assured that we will not dodge our obligation to fight for human rights. My countrymen, there are lessons to be learned from the coronavirus pandemic. It jolted us to realize that gains made after spending so much planning, effort, cost, and time could diminish considerably and quickly for reasons beyond one's anticipation. That it is much easier to destroy than build. That in a crisis of national proportion that affects every aspect of human life, government needs to have the support and cooperation of the people if it is to succeed in battling the cause of that crisis. That there are people who ask for compassion but show none themselves. That life, after all, is fickle like the weather. The gains we achieved for the first 3.5 years were put to a test when the pandemic suddenly struck the global community. While I am aware that the road towards a comfortable life would all be far easy if the pandemic had not occurred, and around the rest of the world we suffered. The global scale and socio-economic impact of COVID-19 pandemic has been unprecedented. Yet, in the throes of its global health emergency, we have been able to withstand the headwinds generated by this coronavirus. In this regard, I would like to express my gratitude to all those who made possible the steady supply of food, water, basic utilities of our households. And the provisions of basic social services and financial assistance to our people. Our profound gratitude goes to everyone who helped keep our country's food supply chain running. The valiant soldiers, policemen, and security guards who kept peace and order in our community.
the dedicated personnel who kept our essential establishment operational. You showed us kindness and selflessness. You gave us strength. You risked your own lives to serve the greater good in keeping the Filipino spirit of bayanihan. I also thank the men and women of the Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases and the National Task Force Against COVID-19 for all the countless hours it spent to keep the pandemic in check and for all the efforts it made to ensure the safety of our people. Let me also recognize the efforts of the local government units that step up and initiated their own response measures to contain effects of COVID-19 and its impact to their constituents have been impact to its constituents. The shadow says it's a period there. I know exactly the difficulties you are undergoing. I pray that the officials of each LGU in our country, from the barangay to the autonomous regions, would set aside partisan politics and selfish interests to do what is right and good for all. Likewise, I likewise issued Executive Order Number 104, which imposed ceilings on retail prices of at least 133 drugs and medicines and directed a continuous review of the retail prices of others. This proved to be providential now that we are facing a pandemic. To everyone who helped us in this time of great need, maraming salamat po. Let me say that the strength of a nation rests in the hands of the people acting as one with government. In the pursuit of common goals and objectives, when the pandemic struck, I decided to prioritize life over other considerations according to experts. The intervention that the government had put in place prevented as much as 1.3 to 3.5 million infections. To me, even if the numbers were much lower, it would still be and would have been worth the sacrifice we made. Buhay muna bago lahat. We initially encountered difficulties ramping up our testing capacity. We now have 93 accredited testing laboratories nationwide, and we are aiming to conduct 1.4 million tests by end of July and ensure a quick turnaround time of 48 to 72 hours. Under the Social Amelioration Program, we allotted 2.5 billion to 2.5 billion for poor and low-income households who were affected during this pandemic, who thrive on a no work, no pay arrangement. Admittedly, our implementation of the Social Amelioration Program was not perfect, and some opportunists turned crisis into opportunity. We will catch up with you sooner than you think. We came up with the COVID-19 Adjustment Measures Program,
extended financial assistance to over 650,000 affected individuals in the formal sector, 110 OFWs abroad, and almost 83,000 repatriated OFWs were also provided temporary wage employment to displace marginal workers through the TUPAD project. Our indigent senior citizens were also provided with a stipend for the rest of the semester of the year current year. This health emergency stretched government's resources to its limits. In response to the Office of the President, worked closely with Congress for the quick passage of the Bayanihan to Heal as One Act. May I again reiterate my thanks to you, the men and women of Congress, for the effort you invested in passing that law. I hope that we can get some or the same treatment of clarity, purpose, and the fastness to support the passage of the Bayanihan Recover to Act as One, which is supplement funds for recovery and response against the impact of COVID-19 pandemic. We must facilitate the country's economic recovery. I call on Congress to fast-track the passage of the proposed measure, such as the Corporate Recovery and Tax Incentives Enterprises or CREATE Act. This immediately cuts the corporate income levy from the current 30 to 25% and give government flexibility to grant a combination of fiscal and non-fiscal incentives, among others. The Financial Institutions Strategic Transfer, or First Act, will set up mechanisms allowing banks and other financial institutions to dispose of and transfer non-performing assets and loans to asset management companies similar to the special purpose vehicles. Our economic managers have seen infrastructure investment as an effective tool to help spur high growth, attract investments, create jobs, and achieve financial inclusion for all Filipinos. The DBP has resumed the construction of the North Luzon Expressway Harbor Link, the NLEX-SLEX connector, the Cavite-Laguna Expressway, the Metro Manila Skyway Stage 3, the R1 Bridge Project, the Tarlac-Pangasinan-La Union Expressway Project, and the Subic Freeport Expressway Project, to name a few. To realize the maximum benefit from the country's investments, the infrastructure projects under the Build, Build, Build program, which are labor and capital intensive, are not mere springboard for the country's swift recovery pandemic. They are economic benefits to be distributed to all corners of the country and push sustainable stability in the urban centers, particularly Manila. The TESTA launched online mode of livelihood and skills training. There are 71 free online training to help upskill trainees for the right opportunities. I ask
TESDA to come up with special training programs to retool our OFWs so they can find employment opportunities here and at home. I am also calling on the CHED for scholarship programs for the qualified dependents of our OFW. I direct the Department of Agriculture and DTI to come up with the agribusiness and entrepreneurship projects to help displaced OFWs rebuild their livelihood. Further, I ask the Land Bank and other government financial institutions to continue providing low interest loans to our OFW. Sa mga kababayan ko na naghihirap sa ibang bansa, nandito na ang inyong gobyerno para matulungan kayo at inyong mga pamilya, lalo na sa panahong ito. The government will intensify its efforts to help businesses, especially micro, small, and medium enterprises, or MSMEs, by providing responsive government assistance and services capitalization and business operation support as we adapt to the next normal. Nananawagan po ako sa ating mga lessors. Nananawagan po ako sa ating mga lessors. Malasakit at bayanihan po ang sana ang pairalin natin ngayon. This is not the time to drive away leases. During normal times, they were the primary source of your income stream. Now, it's time to be fair and compassionate. Come up with an amenable arrangement with your tenants. Huwag po natin silang pagtabuyan, tanggalin ang tubig, kuryente at bubong. Commercial establishments are requested to give grace periods to allow deferment of payments, especially for MSMEs that were forced to close down during the quarantine period. Let us help them recover. We pump prime the recovery and rehabilitation of the MSMEs. The DTI to the Small Business Corporation set up the Philippine 1 billion COVID assistance to restart enterprises or CARES program to provide zero interest loans for MSMEs affected by the pandemic as of July 10, 2020. Over 2,600 loans applications worth more than 182.5 million have been approved. We are optimistic that this initiative will help our MSMEs stabilize and recover from their losses. I also enjoin the Bangko Sentral ng Pilipinas and the banks operating in the country to provide regulatory relief for our MSMEs and allow loan payment extension without incurring penalties and charges. We need your help to prevent the collapse of companies saddled with accumulated amortization and payables caused by closure of their businesses at the height of the strict quarantine periods. As we embark on this effort towards inclusive recovery, we should acknowledge that all forms of government support will go to naught if the new
MSMEs do not thrive because of lack of consumer support. Ito ang panahon para suportahan natin ang ating mga kababayan na nagninegosyo at gumawa ng mga produktong sariling atin. In the same manner, in tourism and recreation industries, which are among the hardest hit by the pandemic, count on our full support while we slowly try to put the fun back in your local travels. The national government agencies and LGUs must harmonize their policies to boost tourism, ensuring everyone's well-being. We enjoin our people to help boost the economy by traveling locally. Local na lang. Once the necessary system are in place. The DOST offers its enterprise technology upgrading program to enable businesses to access training that will help them transition to online and contactless operation. Now more than ever, we need to protect our consumers. I direct the Department of Trade and Industry to ensure the empowerment of Filipinos on consumer rights and coordinate strategies between public and private organizations in building a fair, safe, resilient, and sustainable economy. There are welcome developments for commerce and industry, but major economic activities take place in borderless environment with the meager regulatory controls. They expose consumers to various risks related to security, data, privacy, and misrepresentation. We must patrol the country's cyberspace and enforce online consumer and data protection and privacy laws. We must run after online scammers and those undermining the people's trust on the online transactions. We must continue to protect Filipinos in the normal and remind the world that we are responsible stewards of data. I am committed to protect both physical and digital lives of our law-abiding countrymen. The national government shall lead the way in our transition to online systems. I reiterate my call for all government instruments it will enable our bureaucracy to better transition
into the new normal and cut and minimize red tape. Until the COVID-19 vaccine is available, I will not allow the traditional face-to-face teaching or learning unless the risk of exposure uh, I would allow the face-to-face classes to resume. But we were talking actually of January, because my thinking is that by September, we would have the vaccine. How to get it from the producers or from other governments is really something which we have to deal with, because everyone, it's a global need, and everyone will go for it. But let me just mention it in passing that about 4 days ago, I made a plea to President Xi Jinping that if they have the vaccine, can they allow us to be one of the first, or if it's needed, if we have to buy it, that we will be granted credit so that we can normalize as fast as possible. Life that is lost is lost forever. Courses that are not substantial can be supplemented. Education that is delayed can be recovered. We must implement online learning, modular learning, and TV and radio-based broadcasts, which students coming from different backgrounds can avail. DepEd will provide the printed modules for those who cannot afford online learning. In support of the learning continuity program through blended learning, we plan to increase the number of schools with ICT equipment in the coming months. The DepEd and those with no electricity supply can have it via satellite and energized via solar panels. By 2022, before I step down, the pen shall be realized. I'm referring to the program. I will do it. TV frequencies reverted back to government for whatever cause or reason shall not be used exclusively to the exclusion of other persons or other dummies to cope up with the demand of the next normal. This will be used to provide uninterrupted quality education to our children in our shift to e-learning. I am directing Secretary Guevara, Secretary de la Peña, and Secretary Onasan
in collaboration with Secretary Briones and Secretary Abisado, together with Secretary Dominguez, to come up with an integrated program and implementation mechanism to ensure that these TV frequencies are fully utilized by government through the facilities of the PTV4 for the utmost benefit of the Filipino people. Let me just belong to the government, and it should be government who should be given the first option to utilize them. Ang sobra kanila. I call on our communication companies to improve government picture to be weak and incompetent because we cannot really force our mandate. Alam mo itong nagbibigay added capitalization I might just as well close all of you and we revert back to the line telephone. At kukunin ko yan. Cleared. Alam sa totoo ng adre na po na ako sa inyo. I have been a citizen of this country and parang nilalaro lang ninyong kayong may pera. Puta. May pera kayo? Negosyo kayo. Wala kayong pera, putang, umalis kayo dito. You know, you give us
half deals, half cooked transactions, lousy service. Tapos ang tao nagbabayad. Tell us now if you cannot really improve on it, because I will work by December. I have 2 years. The next 2 years will be spent improving the telecommunications of this country. Without you, I will find a way. I will talk to Congress and find a way how to do it. Last year, I said that distributing economic business activities is imperative to our country's sustained and equitable growth. Today, I reiterate that statement. I issued Administrative Order Number 18, directing concerned agencies to strengthen the development of special economic zones in areas outside Metro Manila. I also issued Executive Order Number 114 to institutionalize the Balik Probinsya Bagong Pag-asa program. This consolidates and refocuses existing economic and social welfare programs, activities, and projects toward the countryside. It is also an international agency council headed by Executive Secretary Salvador Medialdia, which will create a framework for the effective implementation of the project. Kung hindi ninyo ako naiintindihan, sinabasa ko, mas lalo ako. In 2021, we aim to increase access to healthcare services by continuously hiring and deploying more than 20,000 health professionals. This will augment health workforce in LGUs, particularly in isolated and disadvantaged areas. We will implement projects to establish and improve barangay health stations, rural health units, and other healthcare facilities. And we will need to address internal security. We are pursuing a whole of the nation approach to bring peace and order, development in the countryside. We need to provide intervention and implement the barangay development program. This will provide cleared and threatened communities. This refers to a program where the armed forces would play a vital role in the one nation approach. This is what it's meant by this. And that every agency of the government, including the armed forces of the Philippines, should participate. And I am aware of the skirmishes and the assassination of our soldiers. And I said, correct this so that we can proceed with the barangay implementation as fast as possible. We have made significant strides in the past 4 years, but we need the support of local government leaders. We need your help to implement the barangay without my office requesting any further extension. Martial law in Mindanao ended without abuses by the civilian sector, by the police, by the military. It ended because this time I know that they know how to love the country.
I thank Congress for the support to these administration programs. Congress has been very productive, but much more remains to be done. You know, actually, my speech, if we followed it carefully, it's all a plea to Congress to do this, to do that, to make a law or craft a whatever. And this one, I strongly urge Congress to pass a law establishing the Department of Overseas Filipinos solely on addressing the concerns of Filipinos abroad and their families. I reiterate this swift passage before this. Kawawa kasi itong ating mga overseas. If it's only an office there in the Labor Department, they are overworked or for whatever reason, their needs, their pleas are not really attended to with dispatch and with care. Yung OFW, pati itong ano ngayon, ito yung sinabi ko kanina, I will go for it. We will need it to help them. I reiterate the swift passage of a law reviving the death penalty by lethal injection for crimes specified under the Comprehensive Dangerous Act of 2002. I did not hear so much clapping, so I presume that they are not interested. Wala kang... Someday I'll tell you the story of what happened to the Philippines. Hindi ngayon. But when sabihin ko sa inyo ang totoo, bakit nagaganito yung droga ng Pilipinas? Why the drug syndicates continue to operate just like the countries of Colombia, Mexico, and it is being played inside the national penitentiaries. Para tayong talagang binababoy tayo. Sabihin ko sa inyo. But this is not a time for storytelling. Suna kasi ito. So, dito na. This law will not only help us deter criminality, but also save our children from the dangers posed by the illegal and dangerous drugs. May I be allowed with the indulgence of the members o 6 or 7. Pagka bumagsak yung tatay to drugs, the family crumbles. There's no more home to. Druga, and if he's receiving his salary, nagtatrabaho sa pantalan, 300 a day. Tapos ang shabu is sold at 2. He has about 100 to bring home. Kaya pagka gano'n, nag-aaway-away na, ang mga bata hindi na pag-aral, ang iba ligaw na, mga babae,
into early prostitution, kung ano-ano nangyari. Hindi lang alam nitong mga na this is happening all over the country every day. And what is really very tragic is this. When the family starts to crumble, this the more family home. And invariably, the wife would look for another husband, would look for a job, usually easily doon sa abroad. At yung asawa, aalis, yung lalaki na sa droga, yung mga anak iniiwan sa kapitbahay, sa kapatid. And the ferocity of the loss of the Filipino family home has been destroyed. Kaya kung anong mangyari nito, the wife works in the Middle East. I am not zeroing on any particular country, mind you. But alam natin, there are tribes in the Middle East which would allow rape as part of the territory of being a house help. Kasama yan. Kasama talaga yan. So yan ang mahirap dyan. You have a wife there being crucified, being used, magpadala ng pera, tapos ang mga anak, asan nasa Cebu na rin. Kasi these are the guys that the Cebu people would really, stick by them until it crumbles, the resistance. And then you have plenty of this all over the country. Nila alam. Yung sinasabi nila ng misery sa human rights, plus 10 yan. Not to count the victims of crimes perpetrated by people addicted to Cebu. That is the reason why I'm so vicious in my galit talaga ako. Nilalaroan tayo. Well, I don't know. Any other president might, pero ako ayaw kong lalaroan ng Pilipino. Do not do it in my country because I will really kill you. That is a commitment. Owning safe, decent, and affordable housing is every Filipino's dream. But the housing market remains inaccessible to most of our countrymen. I renew my call for Congress to pass the National Housing Development Bill and the Rental Housing Subsidy Bill. These will enable all Filipinos, regardless of social status, to live in decent homes where their families can lead meaningful lives. I also call on Congress to amend Republic Act number 10912 for the Continuing Professional Development Act of 2016. In this time of great pandemic and forthcoming reconstruction, requiring professionals to undergo seminars is burdensome and not realistic. This must end. Ito pang isa. May mga profession. Singit ko na lang lahat. To tell, this is to inform the nation. May mga profession na they would require, I think it's the nicest, they would require them to come to Manila to retrain and for another round of expenses. Itong mga seminar na ito,
dapat mahinto. I don't know in other provinces, but during my time sa barangay expeditions ng mga opisyal, hininto ko rin yan. And which reminds me, I will act on this also due time. We hail our health professionals as heroes. Now is it time to pass the Advanced Nursing Nursing Education Act and the law instituting the Medical Reserve Corps. COVID-19 will not only be the last pandemic. We need to create National Disease Prevention Management Authority to better respond to future outbreaks. We count on Congress to full support. You can just, in the long term, we are looking into the creation of the National Disease Prevention and Management Authority to better prepare for the pandemic, protect lives, and allow development to proceed even in the worst of times. We are counting on the full support of Congress for this critical, important endeavor. I don't know, but I leave it to Congress to really. It's another department. There seems that it could be a multi-layer, redundant thing between the health and the proposed department. I call on Congress to prioritize the passage of a law for the unified system of separation, retirement, and pension, and of the military and uniformed personnel, without, however, diminishing the benefits that our uniformed personnel are entitled to under existing laws. There is a need to adjust the pension system, which will be applicable only to the newly hired uniformed personnel, so as not to cause a ballooning effect against the budget of the military in the years to come, and yet maintain the pension benefits those already in service under the present law. This issue needs a solution now. Umpisahan natin ngayon para hindi na maging problema sa sunod na mga taon. I want to, one of the, this is not politicking, I am not running, I cannot run anymore. Yung dinoble ko yung sweldo ng police pati army, it was really a clarion call para for them also to have a decent life and that they're able to get the things which ordinarily cannot be reached by any government employee. Ang akin doon is yung corruption. That maybe it might be a vain attempt, but maybe dagdagan ng sweldo para it would be a hedge against corruption. We must also modernize the Bureau of Fire Protection and the Bureau of Immigration with urgency. Alam mo, sa Davao, and if you go there, I can show you. One of the serviceable trucks, fire trucks that we have in the city of Davao. Of course, ang city meron ng sarili
aside from the Bureau of Fire, which is really national. Meron yung Bureau of Fire, would you believe it, serviceable still. Ang pangalan ng truck is Studebaker. Ang katawan, ang talagang matatag ang katawan. Kaya ang makina isuso. Pero okay pa rin. It can put out. But, totoo. This is how this Bureau of Fire issue medyo na overlook natin ng matagal. I emphasize the creation of the Department of Disaster Resilience and our people's safety, which cannot be delegated to any council or commission. Equally important is the establishment of evacuation center in every city, province, municipality throughout the country. We must act before another major disaster shakes into action. Problem is disaster and even a fire. This cannot be made a study for projection when the earthquake would suddenly come and make a big crack there. Hindi natin alam talaga. Ang ibig kong sabihin, this will require more than just one brainwork kung paano talaga itong how to prevent or avoid disaster. It would be, by the way, just before starting, I was tempted to say it, pero baka magtindigan kayo. It will be all right for me if Bongo will just stay. Wala akong problema. Sabi ko na this piece of speech of mine would be one of the longest sonas that I will deliver. Nakita ko yung page pagbigay sa akin. Yung ibang input akin. Pati yung iba lahat. Ang nangyari po, binalik ko sa kanila. Make it short. Pagbalik sa akin, mas makapal na. Nandyan na ngayon. Ito na ngayon. The responsible extraction and equitable distribution of natural resources remain among my non-negotiables. I reiterate the need for the passage of the National Land Use Act, which has been pending for decades. Pakisilip lang ho ninyo yan. For the rest of my term, I hope to see concerted efforts in protecting the environment. The rehabilitation of Boracay Island showcased our resolve to safeguard the environment. Boracay is doing well because of its scenery. If it's only a coconut and a black sand, white sand and water, wala yan. Pero you add the visitors there, then it becomes a very tempting destination. We have seen remarkable emergence of the island back to its former glory. I want this sustained. I ask Congress to enact a law creating, importante ito, the Boracay Island Authority, or BIDA. We need it. I cannot stress enough the importance of agriculture. The growth of our economy depends on a robust
agricultural sector. We must utilize the coconut, we must utilize the coconut levy for the welfare of our coconut farmers and the development of our coconut industry. I urge everybody, both of the executive department pati ito, that ito yung pera na nakuha doon sa na sequester. And itong perang malaking ito, gagamitin ito for the welfare of the farmers. The problem is, we can no longer trace who are the farmers of yesterday. Marcos is a distant star. We do not know. Ako alam ko because we had a little piece also that was covered by the land reform. Hindi na natin malaman kung sino ang may-ari. So I think Congress should look again and try to sort out how best the money can be utilized. I will not make any suggestion, but I leave it to Congress to decide what to do with it. I once again urge both houses of Congress to pass a version of the bill establishing the Coconut Farmers Trust Fund. Tulungan natin ang ating mga magsasaka pagka hindi mawawala yung pera, bilyon yan. Diyos ko po. Well, anyway, we have learned so many lessons along the way. I am also requesting Congress to pass the Rural Agricultural and Fisheries Development Financing System Act. We aim to provide adequate, accessible, and affordable food for every Filipino through the Plant program. After the build, I think this is easier to achieve. A few good men, few good regional directors, DAR, and dedicated workers down below could make this thing a success. Mas madali ito kaysa build. Ito plant lang. It is more of how you try to convince the farmers to cooperate government for their benefit. This 66 billion agricultural stimulus package will help the agricultural and fisheries sector recover. I hope so. We need to build trust and confidence in online transactions, stronger protection on online consumers, and enabling measures for online business needed through the enactment of an Internet Transaction Act. This is very good. I thus direct the Department of Trade and Industry and other relevant agencies to work on it closely with Congress, ensuring that the provisions of the proposed bill are responsive to the needs of the consumers while promoting the growth of e-commerce in the country. If you are tired of clapping, you just say so I can make a shortcut. Pabilisan lang yan. On the path of better governance, we travel with other partners, both old and new, have helped bolstering the antiquated public health system, for bringing home our laid of Filipinos overseas, for filling in supply gaps for crucial medical supplies,
and equipment and staple food. For these and many more, the Philippines thanks all friendly nations. We will never forget your kindness and your timely support. Within ASEAN and beyond the Philippines, we will continue to work with partners to address global perils and ramp up cooperation to secure for our peoples greater peace, progress, and prosperity. The Filipino nation claims its rightful place in a community of sovereign states. Thus, we will continue to pursue an independent foreign policy. Let me be very clear about this. May I cut my prepared speech? Alam mo, I read little over 3 weeks or last month na the Americans would intends to go back to Subic. I'll just put on record my thoughts. I have nothing against America. I have nothing against China. But if you put bases here, you double the spectacle of a most destructive thing. Just like Manila during the Second World War, during the retaking of this city, it was one of the most devastated cities in the world. Kaya maglagay-lagay ka ng base at this time. This will ensure if war breaks out, because there would be atomic arsenals brought in. This will ensure the extinction of the Filipino race. We work without fail to protect our rights in the South China Sea, neither beholden nor a pawn to anyone. We broaden the boundaries of Philippine diplomacy. We build productive ties with everyone willing to engage us on the basis of equality and mutual respect. And we redefined our relationships with our most important partners, placing the country in a far better position to advance our interests in an evolving regional order and emerging global problems. Now, plenty of critics, both sides, claim about nothing has been done to retake forcefully or physically the South China Sea. Alam mo, unless we are prepared to go to war, I would suggest that you better just call off and treat this, I said, with the diplomatic endeavors. China is claiming it. We are claiming it. China has the arms. We do not have it. So, it's simple as that. They are in possession of the property. You remember the property, you're a lawyer, property rights. They are, it has nothing to do with the Philippine laws on property. But it's akin to, they are in possession. So what can we do? We have to go to war. And I cannot afford it. Maybe some other president can, but I cannot. Inutil ako dyan, sabihin ko sa inyo.
And I'm willing to admit it. Talagang inutil ako dyan. Walang magawa. I cannot. The moment I sent my Marines there at the coastal shores of Palawan, tinamaan ng cruise missile lahat yan. Hindi pa nga naka-set sail yan eh. Sabog na. Let me see again that the victory in a global battle against COVID-19 would take longer than we expect. Everyone's cooperation is needed. I know that you have, the Filipino people, have sacrificed a lot, but we have no other choice but to work together and to do even more. I must admit that our actions have been far from perfect. Totoo yan. I admit it. And there could be improvements here and there. But all of us in government, including myself, assure you that we will not stop until we get things right and better for you. I know that many of you are worried not only about health and safety, but also about our ability to move around and ride public transportation. The depletion of your savings due to the rising cost of goods and the loss of your incomes due to uncertainties in your jobs and livelihood, I assure you that your government will address squarely these problems and challenges to overcome them and proceed to a new normal. Marami ho talagang mawawalaan ng those for a middle income. They buy a car on installment basis. You cannot keep up with the amortization. You lose it. You lose the car. And you are forced to ride on public utilities. Concomitantly, didiretso rin itong mga kriminal na rarami at crimes will increase. But let me assure you, for as long as I am president, there can never be a runaway crime in any of our cities. Hindi ako papayag nun. I can assure you, we will remain peaceful. Relatively peaceful. Hindi naman very peaceful. Pero kung sabihin mo na kagaya ng hold up dito, hold up, alam naman nila kung anong mangyari. You know what will happen to you. I am addressing myself to the criminals. You commit hold-ups, you commit rape, you commit all sorts of things, and you harm the public, then kaaway mo na ako. Pag bumalik kayo sa dati, kagaya noon, patong-patong na naman ang patay dito. Sigurado, hahanapin ko kayo. Do not ever go back to your old ways. Maghanap na lang kayo ng anong trabaho dyan. Magtiis kayo. To open up the economy to pre-COVID-19 levels at this time is not an option because whatever good it can produce will only be gobbled up or be outweighed by the bad it will generate sometimes. Haste makes waste. The recent upsurge of infection, when you open little windows of resumption of business, is proof of that. I am happy that I have talked to you today.
You know, in other places, they opened up too early, too soon. America is one. China, well, fortunately, it was arrested on time. China and the rest, for those who open up and those who do not follow the protocols of at least the World Health Organization, they are suffering. And they have at least 140 deaths. And America, kukulang sila lahat. No nation on earth was really prepared for COVID. No amount of preparation, because that kind of microbes visits about once every 100 years. Wala man yung mga tatay natin. What they suffered was Second World War. But tayo, we are not ready, and therefore we will not gamble with the lives and health of the people. Certainly no one would want to end up in the negative side of the equation. Not me, not us. All I ask is that you continue to put your faith in your government and work with us in achieving what is best for the country and our people. Together, let us do, mahirap basahin kasi dito, the most that we can to ensure that this health, safety, and well-being of every Filipino, especially those severely affected, are taken care of. Together, we shall fight this pandemic with the same fervor as our campaign against illegal drugs, criminality, insurgency, and corruption in high places, and entrenched parochial interests. As a government worker, I am addressing each and every Filipino that the government cannot do this without your help. More than ever, we need to reinvigorate the deep-seated Filipino spirit of pakisama and malasakit within each and every one of us. We are being tested as a people and as a nation. Worse times loom ahead. But I do hope that this spirit of solidarity and unity will serve as a drumbeat to which we shall march in unison in our quest for the light at the end of the tunnel. I appeal to each and every Filipino, let us take care of one another. Ito ang panahon para magtulungan, hindi panahon para lamang, mamang, dila ko. Hindi maglamang at pagkakaisa. My faith in the Filipino innate patience, resilience, and determination to bounce back is unwavering. Let us share our blessings with those who have little and those who have none. This is the time to bring out the best in us. The woes that weigh heavily on our shoulders may bend our back, but they shall not bend or break our spirit. From the rubbles of adversity, a more resilient and stronger nation, built on bayanihan and pagkakaisa, shall rise. Together, we shall overcome. Before I pardon the time, but it was really the allotted time for my speech, I would just like to give a statement between us sa gobyerno kung hindi tayo nakakaintindihan. You know, Drilon extended, he was defending. I would like to ask Drilon, were you a part of ACRA when this contract of Ayala Water was being drafted?
And why are you fumigating? Bakit kasi ikaw lang ang galit? Nasabi mo na dynasty. You are a hypocrite. You know that you cannot pass an anti-dynasty law. Ikaw nandyan sa Congress, ikaw ang mauna dito. But to take it against me for protecting my country is something which I really resent. Alam mo, you describe using the dictionary the synonym ng mga oligarchy. Then you proceeded to characterize everyone, every name, and then said that oligarchy is not bad at all because not all oligarchies are bad. True. But ito, to my countrymen, the oligarchy that exists in this country is the oligarchy that existed during the Spanish time. And the Spanish lands and the friar lands and all the benefits that were passed on to the insulares who did not go back to Spain or to the Spaniards and into their. But that was long ago. It has been forgotten. This is the oligarchy that controls the Philippines by what? By taking control of the water and the electricity and power. Yan ang oligarchy mo, Drilon. Wala nang oligarchy dito except that they have control. Look at how can you now craft a new contract? Because I would insist that you pay the billions and billions that you collected. For example, water treatment. Nandyan sa kontrata. It's in the billing. They've been collected. Since 1997. Ilang bilyon na nga wala ni isa. Not even a faucet was built for a water treatment facility. Yan ang mahirap sa, you do not protect the oligarchs here. You are the one, ikaw lang mag-isa. And I suspect that you were also the one or help when you were there in the Accra. We do not even know ang mga abogado sa public documents. Hindi nga alam. Hindi natin alam kung nakagraduate ba o hindi. Wala. Would you think Ayala would get the services of those? Ayala got Accra. Accra did it. Ikaw galing ka doon. Most of you, more successful lawyers sa corporation. You handle big corporate. Yan ang mahirap. Bangga tayo dito. Hinawakan ninyo eh. Hindi ka pwede kayo. Kita mo, noong nag-increase, walang tubig, pinuputol yung tubig. Ang tao, I'm sorry, but I have to say this to you. I do not like it. It's not the time for it. But since it is the time for the SONA, for people to know and people to really get the facts, then and the right of the people to be heard. Tayo na naman ang tao magsano. Hinawakan ninyo yung tubig pati electricity. Yun ang oligarchy. Kaya ako sinabi ko noong kumpanya. Corruption is not here.
Yung mga customs, maliit yan. It's there upstairs. And I was really unprovidential. Dumating yung panahon na hindi ko hiningi. Then I saw the contract. Nung nakita ko yung contract, tsaka yung linya na yung choice, yung linya ng it belongs to government. The best of the transmission lines, whatever, government gets it first before anybody else. Thank you. I am true. On the part of the Senate, the joint session is adjourned. On the part of the House of Representatives, the joint session is adjourned. Ikaw umatras sa sakit na marahas. Kailangan mong magpalakas para sila'y mailigtas. Buwis ang iyong buhay, handang matanggap pag ika'y mamatay. Asawa't anak na hindi masilayan, pamilya mong iiwang luhaan. Masdan niyo ang mundo, isip ay mulat, magigising lahat. Paglaban niyo ang mundo, kung magkaisang lahat, hihilom ang sugat. Ikaw ang bantay sa lagusan, protektahan ng mga mamayan. Di uubra ang susuway, mga kriminal at pasaway. Buwis ang iyong buhay, handang matanggap pag ika'y mamatay. Asawa't anak na hindi masilayan, pamilya mong iiwang luhaan. Masdan niyo ang mundo, isip ay mulat, magigising lahat. Paglaban niyo ang mundo, kung magkaisang lahat, hihilom ang sugat. Problemadong liderato, sinasalong lahat na reklamo. Direktibang gabay sa mga tao para lahat di magkagulo. Buwis ang iyong buhay, handang matanggap pag ika'y mamatay. Asawa't anak na hindi masilayan, pamilya mong iiwang luhaan. Masdan niyo ang mundo, isip ay mulat, magigising lahat. Paglaban niyo ang mundo, kung magkaisang lahat, hihilom ang sugat. Salamat sa inyo, dama naming pagod na kayo.
Saludo sa inyo, mga magigiting na pasan ng mundo. Masdan nyo salamat ang mundo sa inyo. Isip ay mulat, pagigising lahat, paglaban nyo saludo ang mundo sa inyo. Kung magkaisa ang lahat, hihilom ang sugat. Masdan nyo ang mundo. Isip ay mulat,